Ayan na naman. Yan naman. Yes, sir. Yes, sir. Yeah. Thank you, Lord. Yan naman. Ang laki. Yehey! Woohoo! Ang laki. Bla-bla. Thank you, Lord. Walang kukurap. Meron. Wala. Meron. Yan. Huli. Yan. Nakawala. Mariusip. Huli. Yan. Nakawala. Oh. Uy. Dapat. Okay. Aba, hindi naman sama. Yung akin. Sabi ko na nga ako, mga Jay. Shout out sa Coleman Philippines. Coleman Philippines. Parating klima tayo, bigyan kita ng isa. Yan. Yan, good morning. Ayan, kasama na naman natin si Kabiwas. Yun, oh. Ang ganda ng ano mo, ah. Oy, may bago tayong sponsor. Lagi ng Bilbito. Ayun, ang ganda mga tayo. Mga Kaday, at samahan niyo po ulit kami dito sa may Barangay Sukmon Fishing Adventures namin, no. Saan kaya yung sila, dito, Kachoy Marjon? Nakapunta sila, January Fishing Adventures, si Kachoy Rodolfo. Allah, Kachoy Rooney, saan na kayo? Wala kayo dito. Maraming salamat nga pala, Mati, sa mga silent viewers. Yun, thank you po sa inyong lahat. At mamaya na tayo, Mati, magsa-shoutout. Masaya tayo. Gagamitin ko ito, Mati, sa Bicol. Yun, no? Yun. Cheese holder. Hindi yung cheese, papalaman? Yun, nakakasoy. Thank you, Kabiwas. Oh, yan, Kabiwas. Salamat sa sponsor natin, ha. Siguro na siya nung naguluhan din sa video nung kaya binigyan tayo. Thank you, Kabiwas. Yan, tara. Samahan niyo po kami. Good morning po ulit. Yan, mga Kachoy, dumating si vlog mo. Yan, Kachoy. Mega love shoutout sa'yo. Oy, mega love shoutout sa lahat. Support. Galing. Yan. Sige, Master. Oy, siya na papa. Umano, pag nandun na sa akin. Yun, JB Mix Vlog. Siya pa yun, namit natin, oh. Titignan ko to sa JV Mix Vlog. Oy. I-support natin yan, siyempre. Yan, thank you. Lumot tayo dito, lumot. Nakaisa na ako dito kanina. Nakaisa ka na rin? Sa isa ko, magdadaw-taw ako. Mas mabilis ilipat. Kabiwas, malaki. Wow, ganda. Ang galing. Ginagawa mo. Payabasin natin si Kabiwas dito si mamaya. Ano nga pala ang channel mo? Bermoy Marjon. Yan, mega love shoutout ko dyan. Ay, pasupport din po Bermoy Marjon. Yun, kanyang channel. Huwag mong kikibitin ng mangilo, ha. Mahirapan ako mag-video. Ano kaya itsura nito, mga tayo, pagka nakadali tayo naman. Ay, ganun pala. Para may persa, no? Yan. Sige, kagatay mo na, mangilo. 4 na piraso rin yun, no, kahapon. Dali mo, Kachoy. Yan, si Kachoy Marjon kahapon mo. Naka-4 na piraso, lalapat. Yun, yung please. Napapalayo na natin. Baybayin ko ito hanggang dun, mga toy. Huli ka! Ang laki! Yehey! Woohoo! Ang laki! Plak-plak! Ginagawas! Woohoo! Ganda! Taw-taw lang sa kalam! Thank you, Lord! Ay! Doon sila kabis na ako nakita. Allah, yung lalagyan ko. Laki. Lumot. May pang-upload na ako, Kabiwas. Yes, sir. Laki. Maglangoy-langoy ka muna dyan, ha. At hahanapin ko yung mga kaibigan mo. Dito tayo ulit sa tabihan natin si Kabiwas. Dito tayo. Bayabasin natin ulit dito. Pauwi na si Kaabay, ha. Maaga pa. Alas 10:30 pa lang. Ay, sa huli na lang pala tayo, Mati, magsa-shoutout para makarami. Makarami.
Lakad-lakad. Huwag nilubog. Uy, nanan, nasaktan na ata. Si tropa oh, laki. Ang laking ano, pla-pla rin. Ay, yan na naman, yan na naman. Yes sir, yes sir. Yeah, thank you Lord. Yan mga tayo. Ito na naman mga tuy. Uy, thank you Lord. Dito ka na boy, buhay ka pa ba dyan? Mauwi ka lang. Sabi ko sa'yo, hanapin ko yung isang mong kasama eh. Oh. Mga tuy, ang laki niyan mga tuy, grabe. Kung gaano kalaki yan mga tuy. Dito na, di kasya sa ano, lalagyan halos magkakapatid ata to. Sus, panalong panalo. Yun, dalawa na tayo, nakakuha sa tiyaga mga tuy. Lumipat na si Kabiwas, nasaan na kaya? Ay, thank you Lord, nakadalawa na tayo. Si Kabiwas mga tayo, wala na dun eh. Sa pisto natin. Nakikita pa natin yung ano natin gamit. Wala. Wala. Ay, kinikibit mga tayo. Kinikibit niya mga tayo. Kibit. Ulitin mo. Inahampas kasi ng alon eh. Nasasanay na tayo mga tayo. Nakaka-addict pala itong ganito. Maglumot hunting sa tilapia yung ano. Baliktad na tuloy. Dali pre ang laki. Lumot din. Oh, ganda ng dami sa atin ano. Dito rin mga tayo, grabe nakawalan sa akin isa. Lumot oh, mga tayo. Ayan, nagre-release din pala siya. Ang lalaki pati no. Maganda ng size. Yan mga tayo, kinakagat. Uy, ganda sayang nun. Nilubog na ako eh. Ay ano, nilubog pala yung floater, hindi ako. Sayang mga tayo, nilubog na yung floater natin. Kailangan talaga focus mga tayo. Sayang nakawala ako, laki sana. Nanginig na yung ano ko, patawan. Taw-taw. Parang kibit yun mga tayo. Uy! Parang kibit nga yun. Pabulusok-bulusok. Gal. Nakadali na lang si Kabiwas mga tayo. Parehas na tayo, dalawa. Paparamihan tayo ngayon. Ay, meron na rin pala siya, tatlo yung nakawala sa kanya mga tayo. Sa akin dalawa lang. Huli na kasi, sayang. Malit kasi yung hook mga tayo. Dapat siguro yung size 7. Yan naman mga toy, pala, laki. Kabiwas! Ginagawa mo! Oh! Kabiwas! Dito ka na. Nakukuha sa nakukuha mo. Rigo. Kadali tayo. Dali na naman. Grabe, ganda pa naman ang size mga tay. Yun, akala ko makakawala mga tay. Lumot lang yan mga tay. Ate, pangatlo. Sabi ko sa inyo, mag-relax lang kayo dyan. Huwag langoy-langoy lang kayo dyan ha. Para ano, para kunin ko yung mga kasama nyo doon. Para may kalaro kayo dito sa lalagyan ko ng isda. Yan. May playground dyan ha. Maglaro lang muna kayo dyan. Nakamamaw pala siya. Tingnan nga natin. Nakaapat na daw siya. Tapos yung isa, di kasi sa cooler. Tingnan nga natin. Ay, oo nga. Oh. Itong buntot pa lang, tingnan mo. Mga chay, oh. Oh, 4 inches na yung buntot pa lang. Yung gano'n kaya kalaki ito. Ay, naku po. Napakadami na rin ng huli. Diyos ko. Seryoso. Oh, diba, Kabiwas, sabi ko sa'yo eh. 5. Oh. Ito yung mamo, nasa gilid lang ano.
Ay, grabe, ang laki. Okay, sa paa natin. Ay, 5 na pala. Nakalima na pala kayo. Wala, sabi ko na nga ba, mano dito eh. Okay, grabe, ang laki. Shout out sa Coleman Philippines. Coleman Philippines. Yan mga kasi ilagay natin sa ano, sa Coleman natin. Kasi ano eh, yun o, malapit nang mamatay. Baka maging binasa, sayang. Ang sarap niyan boss, ano? Sarsyado ano? Sarsyado. Oo, yun talaga the best. Pamaramihan. Grabe, mamaw talaga. Nakakatakot mahuli yan. Ano kaya gagawin ko yan? Taw-taw lang din ginamit nyo, ano? Taw-taw lang din. Galing. Ito na. Ay sus, Ginoo. Ganda. Oh, lubog na lubog. Ang ganda pagkalubog. Matay, grabe na dahil saya nakawala matay. Gagatin mo ulit. At bibirahin na kita ng malupit na biwas. Yee! Kabiwas pa. Ang ganda, makawala pa. Makawala. Thank you kabiwas. Nung tapas sa atin talaga. Nung nakawala yun. Andito na, sige. Paliguan nyo kami. Basta may huli. Nandito na sila. Yan na. Yan na. Ay. Taga Las Piñas Anglers pala ito mga kasi. Oo, pag sa fishing, kahit malayo yan. Walang malayo sa ano, fishing. Ganon din tayo mga toy, kahit malayo yan. Nakaraan nga mga toy, grabe. Nakarating na ako ng Calamba sa hanap ng fishing spot. Yun, bagsak tuloy kupang. Kasi mga tuyo na pala yung mga fishing spot doon. Kirino, siktatay, oh. Grabe. Wala tayo mga toy. Lumot din, oh, lumot din daw. Nagulat ako kitatay. Gatin mo rin ako para mapay pang ulam. Ito mga sigurado dito kasi naka-corp siya mga. Walang kukurap. Meron, wala. Meron, yan na. Uli, yan, ay, nakawala. Mariusip. Ay, nakawala mga kadyoy. Nakita nyo yun mga kadyoy. Ginagawa mo? Sayang. Sabi ko na nga ba eh. Sayang mga kadyoy, no, ang laki. Sus, Mariusip. Ang laki eh. Sabi ko na nga ba eh. GP Mix Vlog, naka ano na, ilan to? 5. Maganda. Uwi na kaya? Uwi na. Kaya na-video yung iba kasi Nakawala sa akin dito. Nandyan lang oh. Di man lang napunta sa bato na yun eh. Ang ganda nung nahuli ni ano, taga Las Piñas Anglers. Ayan. Pasupport na lang mga tay sa kanyang YouTube channel. JP Mix Vlog. Yan. Don't forget po. Pa-comment na lang mga tay sa ano. Malagay na lang Rod J Fishing Family para yun. Thank you. Ingat kayo sentro. Ingat. Lakap na. Oh, ingat. So, yung dyan mga tay. Nakawala pa. Hey. Kagatin mo. Ayan yung mga tay. Tinutuka. Ano kan mga tay? Yay! Say thank you Lord. Thank you Lord. Yes sir. Ayan mga tay, nakaapat na tayo. Oh.
Nalabat. Diyos ko, thank you Lord. Dami ng mga nahuli mo yung mga taga Las Piñas anglers. Malulupit pala sa lumot yan. Grabe. Akala nyo mga taga Talim Island ha. Ito panlaban namin mga taga Las Piñas. Malulupit mga mamaw na dadali. Hindi kami pinapano ni Kabiwas. Panis kami ni Kabiwas. Ate, bukol pa natin ito ulit mga ate. At magka-shoutout pa tayo. Sana makahuli pa yan. A few moments later. Yun, dali na naman mga ito. Yun. Yo-ho! Yun, thank you Lord. Nakalas pa mga ito. Yun. Magsa-shoutout na sana ako mga ito. Yun. Pinablastar ko na sa ito mga ito. Magsa-shoutout na tayo eh. Kinagat ko. Parang gusto pa ata mag-extend na. Napuno na mga ito yung cooler eh. Just sama. Dating mo pa yan ha. Para makauli pa. So yan mga che, shout-out tayo no. At siyempre nais natin salamatan muna yung mga taga Las Piñas anglers, yung mga nakasama natin. At siyempre si Kabiwas. At si JP Mix Vlog, yung kanina, tsaka yung motor niya si yung kasama niya. Tapos sila It's Vlogs mo. Yun. Tapos si Bermoy Marjun. Hindi natin ito pati baka makadami ba tayo. So yun, maraming salamat po sa inyo natin. Pasensya nyo na ulit yung natin yung fishing adventures natin, yung video no? So yun, mega love shoutout kay Eddie Yago, yung mega love shoutout kay Joy. Coffee Acoustic Chill, yun mega love shout. Busnik TV. At siyempre maraming salamat sa mga silent viewers natin. Grabe, kinagat na yun. At siyempre kay kasi Angelo Manlapas, yung mega love shoutout. At sa family Manlapas yan, yung mega love shoutout sa inyo natin. P. Asas Vlog, yung mega love shoutout. At Team Viajeros Pilipinas, yung mega love shoutout. Thank you. Oh. At kay Friends Pabarlan, mega love shoutout. Kalagabong TV, yung kabayan, mega love shoutout. Baron TV, mega love shoutout. Kachoy. At kay Kabiwas, pa-support din po mga kachoy. Jean Galo, yung mega love shoutout. At kay Rinan Romero, yung mega love shoutout. At kay Kuya Lito, yung mega love shoutout. Kachoy. Ayun. At sa kay Coach A TV, yung big love shout out. NC Anglers Group, Sukmon Parts Anglers Group, yung big love shout out. Angler Bruce, yung Buhay Barrio, big love shout out Kachoy. At siyempre kay GP Mix Vlog, yung big love shout out sa inyo. Maraming salamat sa inyo mga toy. At kay Bangbang Boy, yung big love shout out. Great Fishing Life, yung big love shout out. Romeo Isman, big love shout out. Rick Lintag, yun. At sino pa? Kuya HTV, yun official, yung mega love shoutout ka Choy. Ubusin na natin ito. At yung gusto. Kasi huli ka pa. Sino pa? Marami tayong sa shoutout natin. Pasensya nyo na po. At dapat pang tatlong adventures to natin. Ay pang dalawang adventures to nisanan lang natin itong sino pa? Yung Jean Galo, mega love shoutout Katoy. Katoto Sakuragi, yung mega love shoutout. Nawala na. Yun, maraming salamat po. Thank you po, salamat. At see you next vlog po. Sa Bicol na po tayo nito. Susunod na adventures natin yun. See you soon, Bicol, Camarines Sur, sa bayan kong Sinlangan. Thank you po at see you sa mga kapinsan ko dyan. Thank you po. Sa mga kachoy natin, yung mga sana ma-meet natin yung nag-chat sa atin, yung nag-message sa atin sa channel natin nung bago nung December. Gusto ko makabanding fishing yun. Sana. Sige, maraming salamat po sa inyo mga kachoy. Thank you so much. Bye-bye. God bless po. Happy long weekend. Happy Holy Week. Yo! Pinapaligo na tayo. Thank you po.
Nakailang ka kabiwas? Ay, ang ganda pala ng huli mo, boy. Nakadali ka rin pala ng mamaw din. Ganda-ganda. Oh, yun. Laki rin pala. Ayos, apat din yan. Ayun, pasupport po kay Kabiwas ulit mga choy. Okay, thank you mga ka-choy. Thank you Kabiwas sa fishing banding natin. Saan ba yung ate? Yung nga. Yung pakita natin yung huli na Kabiwas. Oh. Tayo. Oh. Oh. Baka lumukso sa butas, takpan natin. Oh. Uy, apat. Okay. Aba, hindi na masama. Yung akin. Yung akin. Isa to, isang cooler to eh. Ang lalaki oh. Grabe. Talagang tsagalan talaga sa... Parehas tayo boy. Malaki sa iyo. Ito pa oh, mas malaki. Ito ang kasing laki ito. Latag mo lahat. Ay, kasya ba? Mahaba. Ayan, para tiglima tayo, bigyan kita ng isa. Yan. May limang alak ako sa'yo. Hindi, malalaki naman akin. 6 yan, 6. Okay lang, pero malalaki kasi ito yung akin. Diba?